Mas nindot na siya nga iron kay na folic acid. Kaya na folic acid, muna siya dahil ay katabang na ko sa akuang pagpadako sa bata sa ilalong. Kaya lagi malikaya na ito ang mga abnormalities. Kaya Hi guys, madyong buntag ni yung tanan guys. Nya karon, maraming pamaw dyan, nakaligo na po ko guys. Nya padung mi karon manglakaw ni Junjun at tumisa ka na na sinter. Kaya pa, at tuon nag ekonomi sa sinter karon. Kaya kinanglan nila o ka na na ikuan record. Kaya ugma, at tumisa ka na na hospital magpapirnatal na. Nya, kusog kajog uwan guys, ka Junjun. Salamat guys sa gihatag na timuna nga t-shirt. Kati gisuot na ni Junjun te, ako ante, t-shirt nga mong gihatag. Hi guys, salamat din muna dara yung hindi na nag-ihatag t-shirt to. Bugnaw kayo kay Juan. Dali, lipis ra ba? Sa pagamping permi diha sa ko ante, Germany. Diyan naguwan na pod. Grabing tugnawa. Pasulabi naman puguan. Gusto gagawan. Saan ko nami guys? Dora man nagsintir gana ra subos. Kusog gihapon guwan, grabe guwan. Wa ko eh. Naman lang din. Hindi na midari guys sa akon. Center. Wala gitaw. Atong sinilas. Bilin kay Hugaw. Good morning, ma'am. Burato? Burato. Kapil ng bata niyo? Kaduha. Kasi nga sa usa. Diyan. Sa birthday? May 11. 2007 pa naman. 7? Hindi na may edad. Uy, 15 pa ma'am. sus, ginoo. Kading ka lang anak anak. Manila pa. Hospital? Oo, sa hospital. Dugay man yung bisinta. Kasaan ba mo? Huwis. Huwis. Kano sa ang inyong katapusang regla? Kung merong adlas katapusang regla. January. Pagka January, pila kadlaw. Gamay ra mo to di sa siguro to. So, ano ka sa December? Pagka December, gidugog pa ko. December pila. Kuan pa, 3 days. Kagod ko Oh, ko. muna yung normal ni mo. Pero merong adlaw sa December. Kuan, December 1. December 1 ka, gidugo ana. Dinahuman, Naman 3. 4 ana. Anak pa sa Disyembre. Kaya pagka January, doon naman lang kay kaadlaw. So di na ito na ito kabasihan. Patak-patak na lang to ma'am. Oo, patak-patak naman lang ito. So nalakay na, implant na nimo pagka Disyembre. Dali na sumatunga sa Disyembre. Ana, yun na siya. Arita sa magkuha o wiskuhan, katapusan regla, sa bulan nga, sakto yun ang inyong dugo.
Kaya pagka January, patak-patak naman na kaya, doon ramang kaadlaw. January 8. Suwa na to. January 8. Ari to sa Disyembre. December ang suhutin. Disyembre na ta magsugo. Sabi na mo January. Sa January. Mga bitaw kayo mo man kasagaran dyan, mataligamaan mo nang iliabot dito. Nanganak ka o sala na December, yung mga September, nanganak ka September, in January imong gitugan. Yan ang ako ang kondiri kay October ang ako ang paabot nimo. Muna masayop ba? Di magkadimao sa. Di magkadimao. Dili magtugma. So 30 is 31, 28. Butan ko naman niya sa February, nagkaan ka kag-report man ka na ko sa'yo ni Geraldine. Siya, Geraldine magpag-message. Oo. Normal ka na nga nag-adto. Oo, normal na lang. Pero edad mo ron? 37. Hospital gyapon ka ha, kahit sa imong edad ha. Timbang kay pwede na ka mga to RHO, i-refer ka ko. To RDO, start ka. Hospital ka naman ha. Dahil na-breastfeed ka ito yung mga bata sa una. Kuandra, 2 months ra 2 kay months balik na ako sa trabaho. Trabaho Hindi mo. ka rin trabaho ka wala. Karon wala. So mag-breastfeed ka ng pagbulan. Walay sagol, total ang tsugni mo. Muna gitawag na ito exclusive breastfeeding. Maklaro ra ko? Okay naman. Muna gitawag na ito exclusive breastfeeding. Wala kay lang ihatag, wala kay vitamin, sulod sa unong kabulan, ha? Di mo tagang vitamins ang bata, di mo pa imong tubig, di isa pa kanin. Sa unong kabulan, total ang bigni mo, ha? Hindi lang magsalo. Ana ha, huwag sa gulain ha. Sa pakanon, after 6 months, usa nimo siya pakanon. Ha? Dayon kaon ka og utan. Ang utan nga max is malunggay, alugbati, talbo sa kamuti, dayon saluyot. Kaya nang saluyot rich in iron din siya. Saluyot to. Oh, di ba hagkot-hagkot mo na? Basta utan, basta na yung utan lang yun, pero may kada adlaw. Utan puro spinning ng gabi. Dahil exercise binagmay, ha? Ipon ko itong grabe po ka maka-exercise nga, mabalat na nito. Lakaw-lakaw mama na, ikabuntag palakaw-lakaw na. Palakaw binagmay. Sa imong pagmabdus ka ng tulog ang bulan, kasi wala laki debate. Ano na nga po ang diring, bugan, mura mesi mo, suksok ba? Sa kapilig yan. Mangaway ra. Mangaway ra. Dayon, saktong pahuway. At least 8 hours anay matulog. Alas 9, tulog na siya, alas 8. Dayan ang silikon. Kaya mabintang dito to si pananaw. Kaya tigong kwarta para ambulansya. Asa ta ka. Wala ba ita kay bulo sa itong pagpanganak. Bita ma'am, tinawatak ko yun. Kaya atong pigastiil to sa cemetery, ang pigastiil na sa ospital. Sakto yun. Ito yung mga anak. Iwas parat. Kaya ang parat mo na makapakus na to o gana maka-high blood, na maka-UTI. Dahil ayaw inom og tambal nga gikan sa silingan nga resita. Gikan ni doktora, okay ra. Kung bakit mag-UTI ka, inom siya naman ng tambal. Unya, mag-follow up. Basta resita doktor, okay ra din ang tambal. Ha? Dayon, wala pa kayo maligrin yun. Wala, ma'am. Wala na bisyo. Inom daghang tubig, aron malikayan nato ang pagtubol. Kaya, magmagdus ka, lamig kaya kaya ang tubol. Regards, gila sa perme. Muna mo inom tag, Daghang tubig at least 2 liters a day. Kaya muna bukaon tag-utan, kaya ang fibers mo ninyo, pag bumaksak ko sa isa, malimpis yan. Sa imong pagmagdus ka ron, dahil kay kang bantayanan. Dugay-dugay na ba ito sa una? Bulag good as primate yun. Ha? Magbalik ka sa uno. Balo ka, mao ka pa ba mo utol? Lagi mo lagi nang ipangutanan ka mo, ba ka mo? Oo, ako galing na nga nakapatapos sa 32. 6 years na agad. Hindi na lang ganyan doktora ka rin ka. Hindi naman lagi ka maumuot. Oo, hindi na lang ako doktora. Hindi na lang ganyan. Hindi na lang ganyan. Kasi kita ko sa kumakawa. Hindi na talaga sa daran na ka. Oo. Kung kaya nanimo ha, ka na magsulpun ka, mamatay rin sa bili mo. Ano, ulit-ulit kamot. Ha? Kaya nagtaas ka ba sa mag-plan siya. Kasi kung yung ulo, malitin ka. Kaya ano ka? Malipon ko. Ikaw siguro tataas sa BP. Ano yung mga naman yung BP? Basing kulay ka, upuan. Walang libo. Ano naman, sinulibin ko ka, umba.
So, wala ko na ako mag-itinong ngayon, kanang magdugo ang inyong kwerta nga walay sakit. Ha? Mag-bleeding ka, mag-spatting ka, bantayanan na siya. Kanang kung mayroong tulog ka buwan sa inyong pagmabdos, bantayanan ko na siya, at hindi mo wala sa reset. Kaya kuya mawala ang bata. Ha? Oo. Yun ano. Pangluspad, kaya kulang dugo, magkulanat, magsuka-suka ka na magkulanat, basin kung nag-PPI ka. Ha? Muna siya bigyan siya ng naman. Ano, magkachuk at iyo. Bisod pag ihawaw. Ano ka ka? Sandra, masuka. Oo, nagawad sa naman ako. Oo, kaya ko sa iyo mabuto ang inyong pamilikan. Bigyan siya ng naman. Ang infection ko siya, ang kita ng infection. Ang dilayotot ko siya dahil ang kita ng oras ang kita ako sa mga anak. Ha? Kasi na yung mga staffan ko sa ano mabuto yung pamilikan. Kaya ganap ko, sakit kayo ang inyong mga tiyan. Labi na natin meron ko makabulan kaya ano, ay siguro nagtubo ang inyong bata sa alipensyo. Pero sa pagkakaroon, wala ka makahin sakit. Wala, Normal na. Sandra, Salamat sa kaslay-lay, Ginoo. bitaway ka O ka na, nang minusong tamis, ha? Minusong tamis, ano mga carbo, hindi mo, fruits lang, gamay lang ang kami, hindi kayo big grabe dyan nga. Sa prutas o kaya prutas mo lang. Bundo na lamang yun. Dahil ka ng pan, grabe ka na makapadako sa bata ng pan. Hindi mo mahilig og pan, ma'am? Oh, really, sahay la gusto. Nalay time tingnan. Nagigana mo kaon. Nang gusto ba? Damiglaw ba? Mamay na ha. Mamay mong mabantayanan. Nagaran, anak. Basahan na lang ka ng ubang linha. Hindi magsugod sakit, diretso na lang dito sa hospital. Pero ako tambak, ayaw na lang mo magpa-package deal. Kasi bako magpa-package deal mo, ari-dire, i-refer mo sila, yung package deal, hindi mo yung makuha. Magpa-package deal mo, hindi ka lang kasayo ka, at hindi mo dito sa syudad. Okay, tapos sa kong kapangalan. Okay, ma'am. Unsa oras sa center ug ma'am? Doon ka, mga alas 8 na naman. Na naman sotso. Fix mo na yung Tiralin. Hindi mo kaya sa Geraldine. Kaya ako nagduda ko sa imo, hindi ko rin ng Tiralin. O, isakto ba kayo ang iyang LNP? Ganingon man ka nga. Buhara pa adlaw. Di na ko na. Pagka January, 2 days na lang. Adlaw kay. Di na ko nagbungkis yung jib na. kasi gamay lang, patata. Inaana. Yan Wala mo may kailan sa. na ma'am. Dili NHTS. Dili ma'am, sa amo pang trabaho pero pwede pa man to ikuan ko no ma'am. Ako kang ilakaw kay aron magamit. Dito. Hindi ka dyan. Kay sayang pud ba. Nga nasad may is, amot lang makapile ba kaya ako kanang kuwan? Sige nang gibayad. Dili makapile ma'am ani pag-retire mo ay pag-resign mo na mo nakat off ba wa madayon. Hindi magdali mo kami ng NHTS. Kalo ako din sa ako. Pwede na diya sa ato ma'am. Sa munisipyo. Hindi sa munisipyo. Sulod ka. Sulod ni mo. Di ba na may mura o negosyo di center. At tumala. Kung nagbutang gani negosyo. Sinong bildo adto dito. Ak- Sinong bildo luyo, ana. Nadia sinong Victor is. Yes. Paras Manila ba, nagpalit ng maternity na ay makuha. Naaman. Pero karoon ba, Basta pwede ka wala. ba kaya? Ipadayon ni mo bayad. Oh, ipadayo para magamit ba para makuan. Kuha na kung gana, 15 years. 15 years ming membro. Ano ko naman mo diya sa kuwan? Ako di suway pangutana diya. Kay basig makabil ko ba mo kuan ba kanang maternity ba? Napa kay paternity. Ikaw maternity. Pwede ma'am sa? Ako yung pangutana bitaw sa munisipyo. Kung ba, may na lang kasi na yung Nawag tabang mo. Hindi makuha. Ilan man eh. balon ni mula na nga may mutang. Hindi mo lang. Makita lang niya kay Aaron. May dalo naman na ugma ma'am. Oh. Thank you, ma'am. Thank you. Ay, kailangan ka nag-pure iron. Mas nindot na siyang iron kaya na folic acid. Kaya na folic acid, muna siya ay dahil ay katabang ako sa akuang pagpadako sa bata sa ilalong. Kaya lagi malikaya na ito ang mga abnormalities. Kaya nang bili masirado bagol-bagol,
ang kinain na sa gawas, muna siya kulang na sila mag-folic acid, buhi inyong anak, muna siya. 2 times a day lang sa atin, og ugma, hemoglobin ka, depende og taas imong hemoglobin, kaduhara na siya. Ha? Kaduhara siya na ron. Salamat, ma'am. Yeah. Mara to, ma'am. Diya guys, mara to guys. Diya. Padung nami uli, unja ugma, ato nami sa RHU. Tagaan ko ka ng kuhan, vitamins. Kuhan ko nun pang folic acid. Hi guys, na nami sabay. Nakauli nami. Sa RHU ko nami ugma. Alas 8. Sa Lasutso. Kaya tro ko no prenatal dahil kuhanon ka ng hemoglobin. Kag sa hospital, parehas raman gihapon ko no ibuhaton. Mas atro ko no center kaya ra ko nung makabarato. Pambayran sa center libre ko. Ato center libre ra. Ya karon sila na mo handol. Sila na y- Aw. Oh. Di man mo dawat ang center niya mga anak. Kaya sa idara naman sa kinanan sa hospital. Ito na siya. Bahala ka sa mga anak. Basta magi ka mag-center kay ang center ay mo hatag og repera. Ug asa nga hospital ko mga anak. Pero magpapirnatal na sa Pero center. prenatal center ra di ko no. Kay tanan na ihatag libre. Kay ato sa hospital mahal mo ko no. Tagaan ko kuan vitamins niya. Ano nga ba ito na? Pero with kuan pang folic acid. Folic acid. Wala na, parang na sila. 3 months sumda yan tiyan. Nana ko nung spot na malabo, nanadjud ko na. Sa January, kunti ra ba sa tuyang regla? Spot ra. Ari ko na sa December magsugod og ihap. Inanam di ko di mo kuno pwede ka mo ihap day sa January, kinahanglan sa December kuno ka. Pag sugod sa December, pag sulod sa January mo na to usa ka bulan. December to January. Kol gani ko sa Daghan pa magdugo yang pag December, daghan pa magdugo. Pero ano si kasi kung midwife, ano siya na mo lagi daghan lag dugo lagi ng December, pero pag sulod sa December, pag sulod sa January, pag January ispat naman kaya buo na to. Mas kabulan ako no. Tanawa, tagnaan ko, ang inom ginagod si Pina. Tanawa lagi dahil katagan ko. Karon February. Kaduha na karon ko buwan. Oh, kaduha ka tulo. Duha. Kaduha lagi. Kaduha. Wow, tagnaan ko lagi. Tanawa. Tanawa lagi nga, iniro nagsugod. Pag inana de magbilang de kuno ka sa pagkuhan. Mo lagi na kang iniro. Mo di ka ba ito ogol? Magduhan ka buwan ko nga. Duha na. Duhan ka buwan. Kaya nga Marso naman. March naman ron. Duha na. Sige lang, ipapaluap lang na. Di, mabita nga na sa naugma ko no, adto nagkuhan Ato dito sa, dito sa, Balbayon. sa health center. Lagi dito Ah, ganun ma'am, mga gusto ba ko mga bitaw, siya na. Oy, problema kay di po may modawat na niya mga anak diri sa center kay. Hospital jud kuno ko kay. Kay nay opera. Tungod po sa opera di sila modawat og may mga inana. Yan kasi pag tigom-tigom nagpag-ambulansya kay i-repair mo asa mo i-repair. Yan ang katong doktora, ay katong na midwife mo siya. Ang brato jud kuno. Wan, karkar. Karkar. Kay public ra. Basta diya ka sa Public private tayo, man, no? balabayan ka. Ay kay public kay agatimanon ka dayon. Ay public. Private. Agatimanon ka dayon pero public Ano ano? ay bitaw? Tawa akong gipanak kanya, di may private at iman kay doktor. Di ba lagi kanto? Kato diyang nagbitbit ko isa ka buok ng kaburos na dahi ko nadto. Wala diya nilang to oh. Og sa December sugod ang bilang. Burus no. Unsa ka ba oh? Sugod na ko ginom dani guys nga kanang kuan, vitamins nga gihatag. Diya guys, maratong ang vlog karong adlaw guys. Daghang kayong salamat sa permi ninyong pagtan-aw. God bless ninyong tanan guys. Sa magyamping mo permi. Bye-bye.